Maaari nang magamit sa bayan po ng Bani ang Preventive Oral Health Benefit Package ng Philippine Health Insurance Corporation or Philhealth matapos itong buksan sa Municipal Health Office noong Pebrero 25 ng taong kasalukuyan. Sa ilalim po ng nasabing programa, may nakalaang hanggang 1,000 pesos kada taon ang bawat pasyenteng miyembro para sa dental services. Kabilang dito ang oral examination at consultation, oral prophylaxis or cleaning, fluoride varnish application at teeth and fissure sealant ng 1 hanggang 2 ngipin kada taon. Ayon sa ahensya, maaaring mag-avail ang mga aktibong miyembro ng Philhealth at kanilang kwalipikadong dependents alinsunod sa eligibility requirements. Abiso naman ng lokal na pamahalaan na maaaring magpa-schedule sa Rural Health Unit 1 sa barangay poblasyon ang mga residente na nais samantalahin ang nasabing benepisyo. IFM News. IFM News. IFM News.